Si Dave. Si Dave ba to? Ayan si Liam. Asan si Liam? Liam, tingin ka nga dito. Ito babay ko ate. Babay ko ate. Madali. Igwa. Kasi yung doon sa ko. Ano po? Mais, ano ba? Change pa. Kasi nagbakal si Piket. Mais lang po. Mati, sobrang... Ninam. Patay nila. Naiwan na si Liam. Kasama mo tayo? Nilimutan mo? Nalimutan mo na? Dito. Agmus na. Hain. Nagadan baga? Hadaw ta nagadan. Kalbos. Sabi ko na, Nipag, ilaw mo ba? Hindi. Ilaw ko pa itong isa. Yung isa istudyo rito. Iguana, dumano. Oo. Ay, yun. Yung pinutlan yun.
Magayon baga. Yung mga gold. Ah, Gold na manok. gold na kulay. Alin? Yung... Kadakol na manok. Punta na yun. Han, yung payong nga, ilagay mo sa loob. Kain kami ng ice cream. Yan na. Ito na, nasandak ko na. Dave! Anong flavor yan? Coffee cream. Sige, sambal. Dave, ano sa'yo? Yan din. Gusto ko yun. Yung coffee? Din, ikaw naman na mag-isa. Sa akin coffee. Lolo, halika na dito. Madami. Kanya lahat yan na. Sa'yo, nasan na? Si Liam, ano? Ayun o, may sulo si Liam na kung kinuha. Saan yung upuan na ginawa ni Liam? Anong flavor yan? Ayun o. Natuwa yung papa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kuya coffee! Hindi ka nga. Tulungan mo ako. Ito may itsura mo. Ang dami ice cream sa kusina. Yan. Huwag mo lang ilagay sa baso dyan. Yung tubig ang wala. Ano sa may pisang? Video ng video, nakabukang ka nga ako dito. I-check ang temperatura para sa ligtas. Umiwas sa matataong lugar. Iwasan ng mga kamay. Iwasan mo Ano yung bibiliin nila? ito o pagkakit sa ngayon. Yata yan? Dark yan, pag ganyan. Wow, sarap to. Sarap to. Kuha ka pa. Hindi na. Hindi na.
Nire-release ko para hindi makita. Ano gagawin mo dun sa rabong namin? Wala. Parang Gigis na. adobo, oo. Saan ko kaya ito ilagay? Ayun na yung madami, ah! Bakit ito mo ang dami, ano? Alis yung big! Maglalaglag pa. Mamaya kayo punta. Ay, doon may mga langgam na. Ayun, may bahay kasi ng abuos dun. No? Ayun pa. Walang malambot yan, be. Mamaya doon kay mama. Mahali mo na yan, gabos. Para dahil mareklamo. Loko ka, Bailey. Loko si Bailey. Ibigis ng ano. Ay, dandag ko para gabahin sinabi ko. Saan natulog? Sino nagmagalit sa'yo?
Hindi, si Papa. Diyan ka pala nahiga. Ano Ha? yung regalo ni Sinyo? Huwag mo ano yung alam ko. Kahit ko ha. Saan yung regalo ni Sinyo? Pero maandar pa. Sino nagregalo ng sasakyan yung pag-iisa kayo na Andre Ben? Si Papa mo? Ah, wala ko sa ito yun. Si Papa mo pala yun. Billy that Billy said. What? Pagkasok tayo. Nakakainis yung mga lang. Wala na, ulit. Alisin mo na dito. Sarap mo. Sige.